maganda lang. Wala. Tapos patapos na ba? Yan, timala lang. Apa malaki? Isa lang naman. Diba? Malaki to. Charot. Natatakot ako. Pahiga na ako ng pahiga. Yung dalawa. Wala bang firework na Happy Canada? No budget yun ba, Canada? Or plug ng Canada? Kung Saudi Arabia lang, puta. Andun po yung tayo na Shit, ang lapit ito. Ganda yan, kuha niyan. Di, natakot lang din. Finale for sure maganda. Ubus na budget nila eh. I think that's it. Ang lakas ng boses ko. What the fuck? Medyo nakakangawit to. Damihan nyo naman, Canaday. Wala mo Toronto, maganda pa. Dami to. Guys, happy Canada Day!